Hello mga kabalanon, welcome na po sa itong channel. Napunta diri sa itong manukan. Karon ay naamay namiso sa akong nga ano sa akong bugaron. Kung sa dili pa naman, pagpapalaga sa akong channel, malihog lang po yung tawag subscribe. Kinabuhi mo ano. Karon magpakaon ng manok ko kay hapon na. Panggutom na ligmaayon yung mga manok ba ho? Talaga ni kinakakuha ng sapal. Ay mga mani pang tago sa buwan.
Yung nga piso ato ni ibang suod na ni sa kuan kay taluya aning kuan man nakabuhi man. Ini info na. Termintian ni silahan. Mamatay rin ni Gugayan eh. May piso ang bantama. Naguloya ko. Ako ning paimog bitrasil. Tingnan na ako ning bitrasil nga. Tingnan na, naguloya na. Karon ako nang kuan, pugaron ko ako nang akong mga na ring kuan. Buha, upat, unom, walo, 10, 12, 13 kabok piso, 13 kabok piso. Ato na lituhag pa kung pagkaon kay murag ganihar gani silang igutong ba. Anion mo jud na ho pag kuan mga piso kay kung ditso na to buhi sa yuta may kuan gud mamatay mo ang uban magluya. Ano sa nila diha ang tag mga pilang semana una pa na buhian o tangkal pero sa puay tangkal na ho. Ini ako nito sakit.
Ato sa nibutang sa net. Dinhilang ta ko to, tangi lang ko sunod sa sunod nga video na ho. Kung nga pa maka-subscribe, please subscribe my channel, Kinabuhing Bulanon. Daghang salamat sa inyong pagtanaw.